Kayo po ay nakikinig sa Anghel de la Guardia sa DWDD. Ako si Bong Nebriha, ang head ng EDSA Special Traffic and Transport Zone ng MMDA. Kayo po ay nakikinig sa Anghel de la Guardia ni Mike DATUIN. Samahan niyo po kami. Lahat Ano nga ba ang Agap Ligtas? Isang proyekto ni Police Colonel Joseph R. Arguelles, Rizal Police Provincial Director na naglalayon kaagad maaksyonan ang maliliit na problema upang maiwasan ang krimen o aksidente at maging malinis ang kapaligiran. Ito ang mga sumusunod na dapat na i-report sa kinauukulan bago may maganap na krimen o aksidente. Una, illegal na pagsusulat sa mga pader o gusali or eradication, prevention of vandalism. Ang vandalismo ay mahigpit na ipinagbabawal at may parusang maaaring kaarapin ang sinumang lalabag dito. Walang pahintulot o illegal na pag-iinom sa pampublikong lugar. Bakit nga ba bawal? Dahil kalimitan dito nagsisimula ang pag-aaway o pagkakagulo, bugbugan at iba pa. Kaya dapat e-report agad. Sira-sira o lubak-lubak na kalsada. Hindi na nga magandang tingnan. Abala pa para sa mga motorista. Ang pagkakaroon ng magandang kalsada ay pagkakaroon ng ligtas na paglalakbay. Kaya aksyonan agad yan. Tambak na basura. Ang basurang hindi maaksyonan nagdudulot ng sulasok sa lansangan. Ang pagbaha sa mga lugar ay gawa ng walang pakundangan na tambak ng mga basura kaya dapat aksyonan agad yan. Bukas na manhole. Marami ng mga pagkakataon na may nahulog o nasaktan dahil sa bukas na manhole, kalimitan pa nga'y mga kabataan kaya dapat ito ay maaksyonan. Kaligtasan natin ang prioridad lalo na ng ating mga anak. Kaya panawagan ng ating kapulisan na kaagad ipagbigay alam ang mga lugar na pwedeng pagsimula ng krimen dahil mas maagap mas ligtas. Agap ligtas. Narito ang makabuluhan at siksik na talakayan. Ang programang may puso at kapupulutan ng aral. Ukol sa seguridad at kaligtasan. Umaksyon, maging alerto. Anghel de la Guardia. Blaze Records. Easy. Isang masaya, mapayapa at ligtas na araw Luzon, Visayas at Mindanao. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yo. Binabati natin ang lahat ng mga Pinoy all over the world, mula sa Amerika, sa Europa, ngumiti ka lang UAE, Qatar, lahat ng iyong at hirap saka at masakit ay merong sagot. ating Sa kakwatihan, madilim mong mundo sundaluhan, na nababalo, kapulisan, bubuksan ko yan at sa public bibigyan ko ng safety, liwanag. peace and Magtiwala order, ka mga lang. empleyado At ng huwag kang pamahalaan, mapagyabang. mga ordinaryong Andito manggagawa, ako, may hanapin kapansanan ang ka man o ipaglaban. wala, Kahit anong ang mangyari, ating mga di kita kabataan, iiwan. o ang ating mga tinatawag na millennial. Wala po sa amin dito sa programa Anghel de la Guardia, programa para sa Guardiang Pilipino, karapatan ng mga manggagawang tagaligtas at lahat ng manggagawang Pilipino ukol sa kaligtasan at kahandaan. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong the Anghel de la national Guardia. security community, whole of government and whole of society working together para ayusin yung intergenerational problem na yan. Si Chairman mismo nagpunta to see ginagawa ng mga tropa ng mandato na mag-check ng mga drivers, lalong-lalo na yung mga babiyahe na malayo. Ako po ang inyong lingkod, Mike Laguardia, DATUIN, nagbabalita, naghahayag at naglilingkod para sa kaligtasan at kapayapaan ng bawat luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako.
Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Seguridad at kaligtasan ay responsibilidad ng bawat mamamayan. Mapasaan ka man, lakasan ang loob at magtiwala dahil lahat tayo ay may Anghel de la Guardia. And we're live. Isang mapayapa at ligtas na araw, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa lahat ng ating mga taga-subaybay ng programa Anghel de la Guardia, Luzon, Visayas, Mindanao, dito sa La Guardia News Online FB page at sa DWWD 1134 kHz Armed Forces Radio at Katropa DWWD CRS VRTV page. Ang programang ito ay atid sa atin ng La Guardia News, tanod na malayang Pilipino. Pinabati po natin ang lahat ng mga Pinoys all over the world mula sa Amerika, Europa, Middle East at sa lahat ng bahagi ng Asia. Pinabati rin natin ang lahat ng ating mga kagwardiyahan, kasundaluhan, kapulisan, kaakibat sa public safety, peace and order, mga empleyado ng pamahalaan at mga pribadong kumpanya. Mga ordinaryong manggagawa may kapansanan man o wala, mga kababaihan at ang mga kabataan at ang kani-kanilang mga pamilya at mga mahal sa buhay, lalo ang lahat ng mga may kamag-anak na naiwan malayo sa kanilang pinagtatrabahuhan. Higit sa lahat ay ang ating sambayanang Pilipino saan ka man dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Mula po sa amin dito sa programang Anghel de la Guardia, ang programang para sa Gwardyang Pilipino, karapatan ng mga manggagawang tagaligtas at lahat ng manggagawang Pilipino ukol sa kaligtasan at kahandaan. Ako po ang inyong lingkod, Mike Laguardia, DATUIN po, nagbabalita, nagahayag at naglilingkod para sa kaligtasan at kapayapaan ng bawat mamamayan. Ano ba tayo ngayong gabi? Tayo magkakasama na naman dahil tayo Usapang RIZAL PNP. Usapang RIZAL PNP at Usapang PNP at Diwa, no? At ang ating Diwa, kaligtasan at seguridad ang ating prioridad. Inaayahan po natin ang lahat na sumubaybay, sumali sa usapan, magkomento, magbigay ng reaksyon at opinyon sa pamamagitan po ng pag-type nito sa ating comment space dito sa ating Facebook page at La Guardia News Online FB page o mag-text sa numerong 0908-149-4960 or manood po sa ating palatuntunang replay broadcast sa DWWD 1134 kHz every Saturdays from 3 to 5 p.m. via AM radio o 1134 kHz or via Katropa DWWD CRS VRTV. Huwag niyo pong kalimutang i-like and share ang ating pong live broadcast ngayon to your friends and friends timeline. Review us at Katropa DWWD CRS VRTV on Saturdays at 3 to 5 p.m. or at La Guardia News Online FB page or at Michael DATUIN YouTube channel. Samahan niyo po kami. Tayo po ay magkakaroon po ng magandang mga pag-uusapan at paksa dito po sa ating palatuntunang Anghel de la Guardia. Makakasama po natin ang Chief of Police ng Angono, Rizal at makakasama din po natin ang ating mga representative from the Diwa PARTYLIST and its coalition. We are on part 2 of our interview with the El Presidente, the El Magnifico, ang kagalang-galang at hinahangaan sa industriya ng seguridad. Walang iba kung hindi si Mr. Ramon Bergado, ang coalition member po, presidente po ng PADPAW, coalition member of Diwa Party List. Huwag po kayong aalis at tayo po ikakasana sa ating
Anghel de la Guardia. Kayo pa rin po ay nakikinig sa palatuntunan. Anghel de la Guardia. Ito pa rin po ang inyong lingkod, Mike La Guardia, DATUIN. Nag-uulat, nagbibigay impormasyon po dito po sa ating La Guardia News Online. Kayo po ay nakikinig sa palatuntunan ni Mike de la Guardia, DATUIN, sa DWDD Armed Forces Radio. Malampatid ang serbisyo publiko ng Diwa PARTYLIST sa panahon ng pandemya. Namahagi tayo ng COVID kits, PPE, pati na rin pagkain sa community distribution. Katuwang ang DSWD at DOLE, nagpaabot tayo ng tulong pinansyal sa mga nawalan ng hanap buhay. At nang humagupit ang mga bagyo, agad tayong tumulong sa pamamagitan ng mga relief operations. Tuloy-tuloy din ang pagtaguyod natin sa mga programang pangkalusugan, pang-edukasyon at panghanap buhay. At ang pagpapalawig ng mga farm-to-market roads at evacuation centers sa mga lalawigan na Zambales at Bohol. Naipasa naman natin sa third reading ang bill patungo sa security of tenure at tinugunan ang mga isyu ng katiwalian na inihain sa Blue Ribbon Committee. Asahan nyo ang walang pagbitiw na serbisyo at aksyon mula sa Diwa Party List. Okay, tayo nagbabalik at syempre meron po akong gustong i-share sa inyo bago po tayo tumungo sa ating pangunahing panauhin ngayong gabi. Atin po lamang gustong i-share ang ito pong napakagandang balita, which is mainit-init pa. Etong Lunes lang ay nagkaroon po ng awarding ceremony ang atin pong mga kawani, ang ating Chief PNP sa flag racing po ng Chief PNP dito po sa Campo Crame at na-awardan po or nabigyan po ng kaunting parangal ang ating kaibigan mula sa JSL Security Group. Walang iba kundi syempre ang ating partner, ang ating kapatid sa profesyon, ang kapitapitagang Juanito Lua at ang kanyang may bahay na si Ophel Lua and the Lua family at ang kanyang JSL Security Group. Of course, syempre, kasama rin ang ating El Presidente, Danino, Sir Ramon Bergado dito sa awarding na ito. At hindi po ito alam ni Mr. Lua, but we need to share to the public that our private security operators are doing its fair share in fighting COVID-19, as well as with the leadership of the President of PADPAO, ay tumutugon po sila sa hamon or tawag ng tulong dito po sa ating kapulisan. Hamot, i-share ko po sa inyo ang isa pong excerpt dito po sa ating activity last Monday sa Campo Crame. PR. Narito po tayo at gusto kong ipakita ang mga kontribusyon ng bawat regional director sa angmang sulok ng Pilipinas. Tumugon sila sa ating panawagan na kailangan natin ng konting ayuda para sa ating mga COVID positive ward sa Kiangan. Nag-donate po ang bawat RD ng bawat region ng ating buong kapuluan. At ito po ang napagtulong-tulungan natin, nakaipon po tayo ng television na idadagdag natin bilang pampalibang naman para ang mga COVID positive patients natin, na mga personnel ng PNP, ay mabigyan ng konting paglilibangan while they are undergoing quarantining and isolation at the Kiangan Quarantine Facility. So ito po yung mga TB na binigay nila. At sinamahan po natin yan ng For the Box. Talagang makakatulong to sa mabilis silang paggaling at medyo ma-distract sila sa kanilang pinagdaraan ng pagsubok sa buhay. Hindi po biro ang maging COVID positive, kaya kami po ay kung makakahanap ng puwang para makatulong, ito po ang aming maitulong sa lahat po na nag-positive sa COVID na personnel ng pambansang pulisya.
And now, let us now hear the message of Ms. Rosalie Lali Hernandez Elazar, the Advisor, PNP Officers Ladies Club. Salamat po. Thank you for reminding me na I'm wearing that. So, magandang umaga po sa ating lahat, sa lahat po ng naririto, naka face to face, at lahat po ng kasama natin virtually. Nagpapasalamat po ako at nabigyan po kaming daan na maiparating sa ating mga minamahal na miyembro ng pambansang pulisya at sa lahat po ng mga kamag-anak, pamilya ng mga nasa Kiangan ngayon. Ipinagdarasal po namin ang mabilis silang paggaling at naway hindi na po madagdagan ang ating mga COVID cases. Ito man ay suntok sa buwan, subalit tayo ay meron pa rin malakas sa pananampalataya sa Panginoon na tayo ay bibigyan niya ng konting pahinga sa ating pinagdaraanan. As a part of our strong collaboration and commitment with the PNP's effort during these challenging times, I would like to share with you this morning the newly initiated project, which is the Adopt a Room at the Kiangan Quarantine Emergency and Treatment Facility. This Adopt a Room is the result of another lady who expressed her sentiment regarding the condition when they were quarantined at Kiangan. Kung hindi po siya ay nag-COVID positive, hindi ko po malalaman at hindi po kami magkakaroon ng paraan para tumulong sa mga na-confine sa Kiangan. Maari pong ang mga pulis po ay hindi talaga magsasabi dahil alam po ko po, based on experience and sa aking observation, kung ano po ang nariyan, titiisin po nila. Ang ating pong kapulisan ay hindi mareklamo at hindi rin po sila madaingin. Subalit na iparating po ng isang misis, isang officer's lady, na sabi niya, Ma'am Lali, makakatulong sa mabilis na paggaling ang konting distraction sa kanilang pinagdaraan ng sakit. Totoo po yun dahil ang hawak lamang ng mga COVID positive patients natin sa mga kwarto sa Kiangan ay ang kanilang mga mobile phones. Mobile phones will remind them na sila ay may sakit. Dahil every time makakatanggap sila ng mensahe through text o kaya ay makakatanggap sila ng tawag through their mobile, ang mariremind sila ay ang nalulungkot ang kanilang mga pamilya. Kaya po naisipan ng PNP OLC na humingi ng tulong sa lahat po ng ating mga regional offices sa buong bansa. The Lord always provides and God is good all the time. Sumagot po siya. At tayo po ay naiwang masaya at kami po ay naghahatid lamang. Mensahero lang po kami ng pag-ibig ng Diyos sa ating mga kapwa, lalong-lalo na sa mga dinapuan ng COVID-19. Ayoko na pong pahabain pa ang aking mensahe dahil alam ko po na gets na ninyo ang gusto namin gawin. Gusto namin makadagdag at makapabilis ang paggaling ng ating mga kapatid na may COVID sa Kiangan. Naway suportahan pa po tayong mabuti ng Panginoon, ang ating mga panalangin, ang ating mga hiling. Tayo po ay binibigyan ng Panginoon ng mga senyales o signos na tamang-tama lamang para maintindihan natin ang kanyang mensahe. Iniiwan pa rin po niya ang misteryo para tayo ay patuloy na magtanong, ng magtanong. He hides all the mystery, but He divulges a few of the meaning of the messages that He sends. Because He wants us to grow and to tend our faith in Him. Kung ito po ay in your face ng mga messages na ibibigay ng Panginoon, then tayo po ay titigil na sa pagtatanong. Ang misteryo po ng pag-ibig ng Panginoon ay iniiwan niya sa ating free will at lalong-lalo na sa ating pananampalataya.
Kaya't ang iiwanan ko po sa ating lahat ngayon ay lagi nating tatanungin kung ano ang mga senyales na binibigay ng Panginoon sa atin. At ito yung mga tao na lumalapit at dumudulog sa atin. At bahala na po tayo na umunawa at umintindi. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you very much, ma'am. Ms. Rosalie Lali Hernandez Elazar, Advisor, PNP Officers Ladies Club. Please be seated. And now, let's hear also the message of the chairman of JSL Security Group, Mr. Juanito C. Lua Jr. Good morning, everyone. In behalf of JSL Security Group, together with us today, the President of Formula 4, Ms. Ofelua, the President of St. Moritz Security Agency, Mr. Johnny Lua, the President of PADPAO, or the Philippine Association of Detective and Protective Agency Operators, Mr. Ramon Bergado. We just simply want to thank our PNP personnel for being there since the beginning of COVID-19 in preventing the spreading of COVID and strictly implementing the IATF protocols. Thank you po sa inyo, mga sir. To our Chief PNP who's doing a great job right now, Police General Guillermo Elazar, sir. Salute po. To everyone, thank you for your time, for lending us, for receiving our humble donations for our PNP. Thank you po sa inyong lahat. To our Chief PNP, sir, if there's anything that we could contribute for the betterment of our PNP, please do let us know. For our organization and our group is very much willing to support and in full support to our PNP. Para po sa mga PNP personnels, thank you po sa inyong serbisyo at mabuhay po kayo. Thank you very much, sir. Mr. Juanito C. Lua Jr., the Chairman, JSL Security Group. And now, ladies and gentlemen, let us hear the message of the Chief of the Philippine National Police, Police General Guillermo Lorenzo Elazar. Officers Ladies Club, and Charter President of Sorok to Miss International of Aglipay, my lovely wife, Lali Elazar. Kasama rin niya po ang President ng Officers Ladies Club, walang iba kundi si Mrs. Let Cruz. Palakpakan po natin. To the members of the command group, my classmates, the two deputies, the Deputy Chief PNP for Administration, Police Lieutenant General Jojo Veracruz. Palakpakan natin. Our Deputy Chief PNP for Operations, my classmate also, Police Lieutenant General Bong Dixon, police non-commissioned officers, relief mission, road clearing operations, at iba pang disaster response operations sa Cordillera, sa Metro Manila, at ibang panig ng ating bansa. Pinatunayan ninyo ang tunay na kahulugan ng pagiging pulis ng Pilipino na hindi alintana ang sariling kapakanan para lang makatulong sa ating mga kabayan. Kayo ang tunay na mukha ng Philippine National Police. Palakpakan po natin. Let me also congratulate our PNP Good Deeds Award. Okay, so yan po ang message ng ating pagbigkas ng message ni ating Chief PNP. At mapapanood nyo po ang kabuuan ng kanyang mensahe sa Philippine National Police FB page.
at makukuha po ninyo ang buong gist nito. Congratulations po sa Luma family at the JSL Security family, Security Group family, a proud partner of member of the coalition of the Diwa party list, and a very active security agency and very responsible leadership ng ating mga owners of security. So, atin na pong puntahan ng ating unang panauhin ngayong gabi, at ang ating panauhin ay is hailing from the province of Rizal, and the Chief of Police of Angono, Rizal. Newly, if I'm not mistaken, yan. Ang atin pong panauhin ngayon, walang iba kundi ang Chief of Police of Angono, Rizal, from our partnership with the Chief PIO, Ma'am Marisol Taktakin, from the Office of the Provincial Director of Rizal, Police Colonel Joseph Arguelles, walang iba kundi si Police Colonel Noel Campos. Sir Noel, magandang gabi. Pasensya na at welcome to the program, sir. Magandang gabi po, Sir Mike Lagodia, DATUIN. Magandang gabi, sir. At pasensya na, sir, sa ating kaunti munang advertisement, ika nga, promotion of our Chief PNP's accomplishment, as well as yung partnership niya with our stakeholders, no? Tulad po ng marami pa niyang activity, hindi na po maganda umayaw. So atin na pong pinutol yung konting portion para lang po ma-ensure natin na para maparating sa taong bayan yung mensahe ng ating Chief PNP at yung mga magagandang halimbawa po ng partnership na nangyayari kapag ang ating kapulisan ay kasama ang mga kababayan sa pagtugon dito sa pandemyang ito at sa anti-criminality at illegal drugs. Sir, kamusta po kayo, sir? Ito, mabuti po. Maulan po dito ngayon sa Angono. Yun na nga. At kamusta naman, sir, ang kondisyon ng ating mga kapulisan at ang ating mga kasamahan dyan sa Angono? Actually po, naka-deplete kami mga tao ngayon, lalo oras po ng checkpoint doon sa aking Compact 1. At kahapon nga po, naging busy po tayo gawa sa zona po ng ating presidente. I-deploy po natin ang ating tao sa checkpoint at sa security. Pigilan po natin yung mga nagbabantang buwaba pa. Baka may mga nagpaplano pa. Okay, payapa naman po ang... Congratulations, sir. Sir, ating ulat sa bayan, kamusta po ang ating Angono, munisipalidad ng Angono, probinsya ng Rizal? So, iulat ko po yung yung crime system na Angono for the month of June. Go ahead, sir. So, na po sa aking presentation na binigay sa inyo po. Yes, sir. Naka-flash na po tayo, sir. Doon po sa ating crime situation, for the month of June, nakapagtala po tayo ng crime na index crime na 16 for the month of June. Nagkaroon po ng monthly crime rate na 12.97. Sir, di po lumalabas yung Ayan po. So, ang crime solution po natin is nag-average po ng 85.11%. Ito po yung mga nahuli natin, na nasampa ng kaso at nakakulong. Sa crime clearance po natin is kapagtala po tayo ng 87.23%. Most common crime po na nangyari po nung month of June is theft. Yan, police control po dahil may mga guardia naman po doon. Yes, sir. So, ang intervention po namin na ginawa para mapababa po ito is directly po, pinasyalan po namin yung mga mall, no? Mga convenience store para mai-inform po yung mga guard. Minsan po kasi,
patas po nito theft. Consider na ang theft po available. So, nagiging nako-consummate po ang crime. Imbis na ma-intervene po sa ma-prevent, ang nangyayari po, nagkakaroon po ng consummation at yun po, nagiging tara po as crime rate. Yan ang naging crime po namin for the month of June. Next po, sa atin naman pong COVID-related updates. Sa COVID-19, related updates po. For COVID-19, based on the heat map, meron po kaming 5 naitala Yes, sir. For today. So, we have 22 active cases. Kasama na po yan doon. So, mababa na po ang namin dito ang dahil continuous conduct namin ng minimum public health safety enforcement po sa mga patataong lugar. As today recorded po, may mga kapag tala po kami ng violators for 7 to 2 days po, no? Ang po ng GC 506. So as of May 15 ang magbala po ng GCQ po ng MECQ. So for the breakdown po ng mga violators na yan, out of 2093 po yung mga hindi po nagsusot ng face shield. Ayun, okay. At 93 po yung nawaring kami proper wearing of face mask o face shield. 132 sa and 63 for improper wearing of face mask po. So continuous po yung aming dito, enforcement, daily po yun. Kaya nga po yun, pinapanatili po namin kahit na mababa na po yung cases namin dito sa Angono. Kasi isa pa yung bago po ngayon namin pumasok din dito lalo po sa bayan po, sa probinsya po ng Rizal. Sir, question lang po. Ano po yung RA 11332? RA ayan po yung sa 11. Yung sa interagency task po yung sa observance po ng ating minimum public health safety na na-implement po yan yung proper wearing of face mask, face shield and observance of social distancing. Yan po yung inaano po natin. Nakita ko kasi sir, yan yung mataas 246. So yan sir, yung marami yung nasabihan. Tama ba yun sir? Kulay blue? Dito po sa may existing po kaming ordinansa po violator po ng existing guidelines po natin ng ATTY. Hello sir? Pero ang ginagawa namin dahil naiintindihan naman po na kaya sir? Mamimigay po kami. Pasilita po namin, ini-educate namin, then bibigyan po namin ng face mask. Ginagawa namin po, kinukuha namin yung pangalan nila para may chance pa, ma-warning, para for the second time, ma-identify namin kung talaga sino itong mga recidivists, yung mga violator po. No? Kaya yun, unti-unti na-educate po namin yung mga tao rito. Yes, diba na po sa mga barangay na hindi namin na-monitor. Kasi ang magmamalasakit lamang po talaga dyan, is yung mga nakakaintindi. Yung iba naman po kasi, sa naintindihan natin, sa hirap po ng buhay. Pero dapat natin isalang-alang yung pandemic na umiiral sa ngayon. Tuloy ang informasyon at awareness campaign natin, sir. Sir, kamusta sir yung ating significant accomplishments on wanted person, sir? Ito nga pa, for the month of June, kapag yes, sir. Sir po kami ng warrant of arrest. Isa po dito yung sa most wanted person ang naitala po namin at yung 10 po is yung sa other wanted person, yung mga may kaso po na yung piyansa is hindi bababa ng 200,000. Ito, isa rin po ito sa inaman namin, but every time may dumarating po sa amin na warrant, galing po sa aming WAPIS, immediately ini-implement natin na iniikutan po namin yung mga taong may warrant para may serve po.
isa rin po sa mga accomplishment namin para mapababa po yung mga taong may mga mahuli po sa kanila may ginagawa po kalokohan. Sa puro sa mga intervention po ng Angulo MPS. Yan, thank you, sir. Sir, ang ating anti-illegal drugs campaign. For month of June, ang Angono Police Station po ay nakapag-kumpiska po ng marijuana na 49.41 grams. May value po na 9,135. At nakapag-kumpiska rin po kami ng shabu na may DDB value po na 13,328 with a total state value na 22,643. Although ang ano po is declared na po ito ng PDS. Pero may mga ilan po kami natatalisyo dito. Hindi ba po yung galing po sa community through text na ni-inform kami. Then subject for law enforcement operation po. Yun po yung ano namin. At itong Sakleyo nga po nung cover period na June 21 to 25, July. Hindi pala. Ito kakatapos na pala ng Sakleyo namin. Nung June pa pala, nung last month na itong ating reporting. Meron po kami nga 7 operation po nun. Pasensya na kayo, sir. Para na-delay kasi tayo, sir, ng airing. Patong-patong tuloy, sir, yung mga presentation nyo. Pasensya na, sir. June 20. At tama nga po, July 21 lang po itong aming latest Sakleyo. Ito yung July 21, sir. Yes, sir. Okay. Sakleyo accomplishment po. So itong shabu confiscated is 10.27 grams. 69 worth 69,836. Tapos sir, yung illegal cockfighting, meron pa rin 2 kaso na i-file, 14 arrested. At yung pagka-arrested nyo po, doon po sa top 1 most wanted provincial level, no, na may warrant. Aside pa doon yung 10 other wanted person po na naisip po din yung warrant for the month. Ito ba yan, sir? Si Michael Paulo Libwit Gamis. Apo, yan po yung may kasong rape na kinuha po namin sa Kalagagan. Until now, nakakulong pa po yan dito sa atin. Yan. Ito naman, carnapping operation. Ito po yung joint operation po namin ng Highway Patrol. Ano po? Yung Provincial Highway Patrol Unit po ng Rizal. Buti sumuko naman agad. Apo, ano naman to? At matiwasay naman po sumuko. Then, pero may shabu tumira din may shabu rin siya. Pag-serve din po kami ng search warrant noong June 19, no? Dito sa Barangay Mahabang Parang, no? Nakapag-arrest po, nakapag-kumpiska po kami ng unlicensed firearms sa 9mm. So, kami po, yung Chief of Police mismo po ang nakipag-coordinate sa court. Then, yung doon, yung scheduling po. Since na nga ito ngayon, pandemic pa, may mga schedule din po sila doon. Okay. Okay, sir. Yes, sir. Kamusta, sir, ang ating intensified cleanliness program? Yun nga po, bilang pagtugon po sa ICP project ng ating Chief PNP anong last May 4, May po nung pag-upo niya, no? Agad po aking pinalinis, pinapinturahan itong aming police station. Although ang aming pong police station ay hindi po ito PNP model, kundi ito ay LGU po. Pero pinalinis po, pinapinturahan po namin. Nalagyan po ng konting innovation. Pinaayos po yung women's desk. Makikita niyo po dyan. Ito po. At ang aming harap at loob ng police station ay pinaganda po natin para kaya-kaya naman po doon sa ating mga clients.
no, na pumupunta sa police station. And strictly implemented po rin namin dito yung yung health standard protocol. Meron po kami diyan bago ka pumasok, may alcohol, maghugas ng kamay, at yung pong yung sinusukat po yung init nila. The thermometer, scanner. Then yung contact tracing form, pinapipila po namin. Kasi kami dito po sa Angono, muna kami, vaccinated na po kami lahat sa tulong po ng ating local government. No? Kasi kami nga po yung kaya laki pasalamat po namin sa aming butihing mayor. Lahat kami halos dito is na vaccine na bakunahan na po. Sir, ano po itong libreng sakay ninyo, sir? Ito po ba yung programa? Isa po sa mga best practices namin dito sa Angono, especially po yung during yung rush hour. No? Itong tag-ulan. Lalo na itong nung sa araw po, nung last nung Saturday. No? Ito po, yung maraming mga stranded dyan. Natin po namin Binangonan, Taytay. Then aside from doon, minonitor po namin yung mga kababayan, constituent natin doon na bilahan itong nakarang baging Pabyan. Nakapag-identify po tayo na 6 na families na nasa evacuation. Then 32 individual po yung naabutan po namin immediately. In-apply po namin yung aming barangayanihan program. Nilalang po namin ng lugaw. Sagot si OP. Para mainita mo na yung sigmura nila. Yan po yung mga proyekto namin dito. Barangayanihan po yun. Involve po ang lahat ng barangay captain. Kasama po si ating butihing mayor. Si Ma'am Jeremy Calderon. Masama po yan pag available po. Wow. Congratulations, sir. Sir, yung inyong continuous best practices, you have the barangay visitation, distribution of flyers. Kamusta po itong activities nyo na ito? Isa rin po ito sa mga intervention po namin para sa peace and order sa ating bayan ng Angono. Katunayan nga po, may mga force multiplier po kaming binigyan parangal ngayong buwan po ng July. Kasi ito yung mga nakatulong namin po sa implementation po ng peace and order dito sa atin. Lalong-lalo na po yung, ito nga po yung anti-criminality, war on drugs, fight on drugs, mga illegal drugs nasa barangay. Binigyan po namin parangal to yung ating pong force multiplier kagaya ng Team Lansangan, Rocksert, at yung BPATS. Marami po at yun po nakatuwang po namin na ating mayor doon na bigay. Dahil ito nga pong month of July sa PCR month po. Doon na naman po sa mga other intervention po namin, ito nga pong distribution of flyers. Doon sa namimigay kami ng mapasahin upang bigyan karagdagang kalaman ng ating mamayan upang makaiwas sa krimen at COVID-19. No? Isa nga po dyan yung bukas kotse, yung kung paano po, basag kotse, yung pong pamin ng community. Then, aside pa nga doon, yung aming coordination sa mga barangay, at meron po kami pulis sa barangay, ito nga, itong bagyong Pabyan na gamit po namin, immediately, mamonitor po namin kung yung mga affected barangay, kung sino-sino. Then, ito nga po yung alisunod na rin doon sa programa ng ating regional director na si Brigadier General Eliseo de la Cruz. Nagbubuo rin po kami ng Angono Municipal Police MPSS Enforcement Team. Yun po yung kanina po, mayroon po akong team composition po doon na Bido. Pangunguno po ng aking Deputy Chief na si Lieutenant Taroken. Ayan po sa screen. Ito po ay makikita yung composition nila. Sa araw-araw po ito. Ito po ay may daily critics po kami nito sa PPO. Kung sino yung pinakamataas na nakapag-implement ng enforcement. Dahil nandun po pumapasok yung warn, fine, at yung community service to sa mga violators. So yun po, continuous po namin yun, para po dito nga sa COVID, hanggat may COVID, patuloy po namin gagawin yan para ma-protectionan, disseminate sa ating kababayan na
hanggat may COVID, talagang magdoble ingat pa rin po. Lalo po yung mga gatherings, yung mga kung saan mabilis ang hawaan. At yan sa gabi po. Agap Ligtas ng ating Provincial Director, sir. Kamusta po? Yan po yung programa ng ating Provincial Director na si Police Colonel Joseph Argelias. Ayan po yung Agap Ligtas. Nakapalo po dyan yung mga programang yung mga identifying yung mga busted lights po. Makikita niyo po dyan yung mga lubak-lubak na kalsada. Ayan po kasi lalo pa yung madilim na lugar, ayan po yung pinagmumulan ng krimen. Maaaring nandyan yung holdapan, dyan maganap yung away. Kasama na po yung silo dyan, yung strict implementation po namin local ordinance na yung drinking in public places. Ini-implement po at iniikot dyan. Then pagka-identify po ng lubak na kalsada, yung mga open manhole, yung mga hindi po na-collected na basura, immediately po. Pag-coordinate po tayo dito sa ating LGU kung sino pong shop o concern yung nasabing mga eyesore o masakit sa mata sa mata ng tao. At kasama na rin po yung part na rin po ng crime intervention ng ating programa po ng ating provincial direction. Siguro na yung kasi kaligtasan at yung mapigilan ng krimen dito sa bayan po ng Anghel. Sir, muli sir, kami po ay nagpapasalamat at napaunlakan niyo po ang ating palatuntunan na kayo makapanayam at makapagbigay balita sa ating mga kababayan sa lalawigan ng Rizal at nang malaman na rin ng ating mga kababayan sa buong Pilipinas at ang ating mga kababayang Pilipino sa iba't ibang dako ng mundo. Sir, your final message, your parting message and last information and your appreciation sa ating pong mga supporters, lalo na po sa ating LGU at sa PNP. Go ahead, sir. Una po, nagpapasalamat po kami sa Panginoon dahil lalaki nabarigan po 107 na anniversary po ng Iglesia ni Cristo. Kaya ulo po, papurit at salamat sa taas. Kami nga, hanggang ngayon, ligtas kami, especially dito sa COVID na ito. At nagpapasalamat din po kami sa mga nasa likod ng mga tumutulong sa amin, sa pangunguna po ng ating butihing mayor at sa suporta na rin po ng ating Provincial Director, Police Colonel Joseph Argelias at ang ating Regional Director na patuloy pong nagbibigay gabay sa amin araw-araw po namin trabaho. In relation doon po sa programa rin po ng ating Chief PNP na napakaganda po. At kung mapapansin po, intensify cleansing policy niya po is sa aming pong hanay, sa po office muna dahil yan po yung pinaka po ng kapulisan. Pag malinis ang opisina, ibig sabihin matitino po yung police. Then yung cleanliness in rank. In-apply po namin to daily PAISE para dissemination po ng mga guidelines na ating hierarchy. Then yung mga magiging result po ng mga kung magbabiolate po sila sa mga programa ito. And then yung pangatlo nga po yung sa intensifying cleanliness in the community. Yun nga po ng ating mga anti-criminality program. Sa tulong na po rin ng mga force multiplier at ng ating mga barangay po in coordination po sa kanila. Yan po ang mahigpit po namin ina-apply dito sa bayan po ng Anghel. Tulong-tulong po, sama-sama, laban po sa krimen at terorismo. Kasama rin po namin ito yung mga kekidat. Nakaraan nga po, award po yung aming kekidat sa region na binigyan po ng pagkilala doon sa ginawa nilang short film para doon sa campaigns against illegal drugs. Congratulations, sir, at sa inyong grupo. Opo, yun, pinasasalamatan ko rin po yung mga force multiplier din namin dito, yung CSI, yung Community Service Integrity, CSI IG Intelligence Group, yung aming pong Team Lansangan. Team Lansangan po na grupo po ni Paul Manlangit. Ito yung masisipag po na mga volunteer natin na nasaluduhan ko rin po yung mga ito dahil tuwang po namin to sa paglilinis
ng mga paradong kanal, yung mga maduduming lugar, mga abandoned po na mga parke. No? Kasama rin po minsan namin sa checkpoint, sa patrolling, yung motor nila, grupo. Meron po yung grupo po ng RACCERT, yung RIZAL, Anti-Crime and Community Emergency Response Task Force. Kasama po namin ito sa Barangay Anihan. Apo, yung RACCERT, apo, dito sa Angono, at sa pahabang parang po yung mga karamihan sa mga leader nila. Then yung mga stakeholders po natin. May kaibigan ako dyan, si Joan Ben Danilio, sa ACCERT. At sa ACCERT dyan sa ating ACCERT sa PCR. No? At mabuhay. Kasama po namin yung mga yan, sir, sa programa ng Barangay Anihan in coordination po sa barangay. Kaya nga po nung itong buwan po ng PCR, binigyan po din namin ng pagkilala yung mga yan para sa tulong nila para sa bayan. Mabuhay po kayo, sir. Marami pong salamat sa inyong panahon at napaunlakan niyo po ang ating palatuntunan. Sir, mabuhay ang Angono MPS. Sir, may snappy salute to you, sir. At maraming salamat sa serbisyo. Tuloy-tuloy lang ang sipag. Okay, maraming salamat din po, Sir Mike Guardia DATUIN sa papapaunlak niya sa amin. Ang karangalan, sir. Thank you, sir, and stay safe. God bless po. Thank you po. Police Lieutenant Colonel Noel Campos Angono, Chief of Police. Yan po ang ating interview sa ating Chief of Police ng Angono, Rizal, in partnership with Rizal Provincial Office, Police Provincial Office, the Office of Public Information Officer, Police Police Lieutenant Marisol Taktakin. Magbabalik po tayo. Makalipas po ang isang paalala, atin na pong iimbitahan ang atin pong lilipat na po tayo sa atin pong may diwa ang kaligtasan at seguridad. Ito po muli ang inyong lingkod, Mike Laguardia, DATUIN. Ito pa rin ang Anghel de la Guardia. Ano nga ba ang Agap Ligtas? Isang proyekto ni Police Colonel Joseph R. Arguelles, Rizal Police Provincial Director na naglalayon kaagad maaksyonan ang maliliit na problema upang maiwasan ang krimen o aksidente at maging malinis ang kapaligiran. Ito ang mga sumusunod na dapat na i-report sa kinauukulan bago may maganap na krimen o aksidente. Una, illegal na pagsusulat sa mga pader o gusali or eradication, prevention of vandalism. Ang vandalismo ay mahigpit na ipinagbabawal at may parusang maaaring kaarapin ang sinumang lalabag dito. Walang pahintulot o illegal na pag-iinom sa pampublikong lugar. Bakit nga babawal? Dahil kalimitan dito nagsisimula ang pag-aaway o pagkakagulo, bugbugan at iba pa. Kaya dapat e-report agad. Sira-sira o lubak-lubak na kalsada. Hindi na nga magandang tingnan. Abala pa para sa mga motorista. Ang pagkakaroon ng magandang kalsada ay pagkakaroon ng ligtas na paglalakbay. Kaya aksyonan agad yan. Tambak na basura. Ang basurang hindi maaksyonan nagdudulot ng sulasok sa lansangan. Ang pagbaha sa mga lugar ay gawa ng walang pakundangan na tambak ng mga basura kaya dapat aksyonan agad yan. Bukas na manhole. Marami ng mga pagkakataon na may nahulog o nasaktan dahil sa bukas na manhole, kalimitan pa nga'y mga kabataan kaya dapat ito ay maaksyonan. Kaligtasan natin ang prioridad lalo na ng ating mga anak. Kaya panawagan ng ating kapulisan na kaagad ipagbigay alam ang mga lugar na pwedeng pagsimula ng krimen dahil mas maagap mas ligtas. Agap ligtas. Lampatid ang serbisyo publiko ng Diwa PARTYLIST sa panahon ng pandemya. Namahagi tayo ng COVID kits, PPE, pati na rin pagkain sa community distribution. Katuwang ang DSWD at DOLE, nagpaabot tayo ng tulong pinansyal sa mga nawalan ng hanap buhay.
At nang humagupit ang mga bagyo, agad tayong tumulong sa pamamagitan ng mga relief operations. Tuloy-tuloy din ang pagtaguyod natin sa mga programang pangkalusugan, pang-edukasyon at panghanap buhay. At ang pagpapalawig ng mga farm-to-market roads at evacuation centers sa mga lalawigan ng Zambales at Bohol. Naipasa naman natin sa third reading ang bill patungo sa security of tenure at tinugunan ang mga isyu ng katiwalian na inihain sa Blue Ribbon Committee. Asahan niyo ang walang pagbitiw na serbisyo at aksyon mula sa Diwa Party List. Sa pangalawang bahagi po ng ating palatuntunan, binabati po natin ang ating mga kaibigan na sumubaybay at nagbigay ng komento dito sa ating palatuntunan. Schubert Trebuch, good evening Sir Mike. Sana ba ito sila? Yan. Through Schubert Trebuch. Good evening Sir Mike. Sabi rin ni Ate Levi Perez, good evening po, Sir Mike. Na-miss kita, sir, last week. Kamusta po kayo and your family? Mabuti naman, Ate Levi. At sabi ni Erwin Buama Panton, babala sa Israel kung sakaling kalimutan nila si Yahweh, Deuteronomo 8:19 hanggang 20, 19, at mangyayari na kung yung kalilimutan ng Panginoon mong Diyos at ikaw ay susunod sa ibang mga Diyos, at iyong paglilingkuran sila at iyong sasambahin, sila ay aking pinatototohanan laban sa inyo sa araw na ito, na kayo'y tunay na malilipol. 20 kung 20 kung verse 20, kung paano ang bansang nililipol ng Panginoon sa harap ninyo ay gayon kayo malilipol sapagkat hindi ninyo dininig ang tinig ng Panginoong Hesukristo. Yan ang kanyang share sa atin, our wisdom quote for the night. God bless you, Sir Mike, sabi po niya, Erwin Buama Panton. At from William Gallardo, good evening, Sir Mike, La Guardia, DATUIN. At si partner Juanito Lua, ayan, nasa command com daw siya. So, magandang gabi po sa lahat, Idol Mike. Maraming salamat, sabi ni partner June Lua. Sabi ni Schubert Trebuch, good evening, ma'am. Thank you for your effort. God bless. Congrats, sir. Salute. Yan, ang mga sabi ng ating mga nakinig at kapanayam. Maraming salamat din mula kay Vic De Buster Delia, Walter Godoy, Dr. Loy Reyes, Well SJV, LV Sana Silva, Police Master Sergeant LV Sana Silva ng Rodriguez Rizal, Roy Mancho, Major Michelle Petalio, Mitsi Pitsi, Schubert Trebuch, Jovi Habagat. Mabuhay po. At hindi na po natin patatagalin pa. Atin na pong imbitahan ang atin pong mga kasamahan sa Diwa Party List. Walang iba kundi si Daryl Collera, Attorney JP Lopez. Hi guys, good evening. And of course, our star of the day, or star for the evening, part 2, times 2. Walang iba kundi si Tatay Ramon Vergado. Sir Mon. Yes, Mike. Good evening. Good evening. Pasensya na sir, medyo tambak tayo sa episode. Okay lang. Sir Daryl, napabati naman sa ating mga tagapakinig. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat po ng sa ating programa, sa lahat po ng nakikinig at sumusuporta po sa ating program gabi-gabi tuwing Martes. Tuwing Martes ng gabi, mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Kamusta po, Sir Mon Vergado? Sir, welcome back. Yes, Daryl. With the grace of God, we are still in good condition at maganda po ang ating mga programa para sa ating mga kasamahan sa industriya. Yes, sir. Happy family yung nasa likod ni Sir Mon, no? Oh, cute nung bata, oh. Attorney JP, kamusta? Ayun, hello, good evening. Ayun, ito,
ready again for the show. Pero grabe na, ulan lang ng ulan. So again, worried for those na affected by the rains. And then, wala. Tuloy lang talaga, di ba? And then, wala, excited rin for the show. And it's an honor again to have Sir Mon with us. Salamat. So we can hear Thank you. wisdom Alam mo, niya, di Attorney ba? JP, may affected din sa tag-ulan. Ewan ko kung affected o di ko malaman. Si Daryl daw, affected pag tag-ulan. O bakit naman? Nilalamig daw. Pag... Hindi, Sir Mike. Hindi ba nilalamig? Hindi po. Sanay po sa malamig, Sir Mike. May pre-namis na ako kay Daryl kaya di ako pwede humirit So, Attorney. Good evening, Attorney. Evening. Kamusta po? So ayan, yes, everybody is now battling the floods and the rainy season apart from the COVID-19 and our existing problems sa ating industry. But set aside muna natin yung mga problema. Mas magandang makinig muna tayo dahil marami ng problema sa labas. Kailangan marinig muna natin yung mga magaganda. At syempre yung mga konting mga bagay-bagay patungkol sa industriya ng private security and of course sa pagkakaroon ng Diwa sa Seguridad at Kaligtasan. At muli, tayo yung magkakaroon ng pangalawang bahagi ng ating palatuntunan talking about the private security industry under the helm or the leadership of the president of PADPAO, Sir Kuya Ramon Bergado. Kuya Ramon, I just flashed the video of June Lua, your protege. Yeah. We are proud of him. You are proud of him. Yeah. So na-award na naman. Linggo-linggo may award. What was that about? Can you share with us, Kuya Ramon, ano yung nangyari at anong awarding ceremony? Well, in the spirit of sharing, alam mo, yung chairman ng GSL na ating inaanak ay talagang nag-donate ng substantial donation ng PPE sa Philippine National Police. 1,000 pieces of everything. Face mask, face shield, alcohol. Yeah. At ito naman ay in-acknowledge at personal na ni-receive ng ating Chief PNP. Alam nyo yung ating Chief PNP napakahusay. If he is not the best, he is one of the best. Sa tagal na natin sa industriya, marami na po tayong Chief PNP na kasama, pero the board members of PADPAO is very much impressed with the professionalism, the humility of this leader. Sayang nga lang na binigyan lang siya ng 5 months, pero ang sabi ko sa kanya, Chief, hindi po yung haba at iksi ng panunungkulan, kundi sa galing po ng panunungkulan. At isa na po kayo doon sa magaling. At sa totoo lang, Mike, because of that generosity of Chairman Lua, medyo na-inspire din tayo. Kaya kanina, nag-board meeting kami, I summon all the directors to do our share na mag-donate din sa ating partner sa Peace and Order. At very warm naman at very positive yung reception. So expect one of these days na we will be again meeting the Chief PNP along this line. Let me know, Kuya Ramon, para we can show it here again. At hingi ako ng video. Let us bring that again. Kuya Ramon, kamusta po ang ating PADPAO? Asa na ba tayo sa ating second portion, Daryl? Ng interview natin kay Kuya Ramon. Ano na tayo? Sir? Ha? Recap lang tayo, sir. Noong last week po, napag-usapan po natin muna kung ano po ba ang PADPAO, kung ano po ba ang ginagawa po ng PADPAO po para sa mga kasamahan po natin ng mga bayaning gwardiya. At in-explain po sa atin ni Sir Mon kung nasaan na po at ano po ang ginagawa po nilang tulong para po sa mga kasama natin. Gayon din po, napag-usapan din natin, sir, kung ano po paano nagsimula ang PADPAO? Yes, sir. Ano ang simulain? Lalo tigit yung panahon na binuno ng ating Kuya Ramon Bergado na more than 15 years, almost 20 years.
talagang pinagsipag at pinagyabong ang PADPAW. Of course, with the partnership, as always. Palagi naman sinasabi ni Kuya Mon katulad nga yung nabanggit niya last time, I remember. That is, of course, with the help of all directors of PADPAW. Tama ba yun, Kuya Mon? Yes, yes. Well-motivated po ang ating mga members of the board. Kaya maganda po ang naging collective effort at maganda po yung result nito. Actually, ang isang napakagandang nagawa ng ng board ng PADPAW is yung passage and approval of Revenue Management Circular 39, wherein agencies are not taxed from the gross, Mike, only from the admin fee. And for a clearer understanding, allow me to give you an example. If your contract rate is 27,000 times 12%, the VAT that is supposed to be 3,240. But in the case of the security industry, only from the admin fee of 5,000, so 12% of that is only 600. Yun lang po ang tax ng security agencies. And if you compare that with other manpower services, wala sila niyan. And on top of that, ang kanilang agency fee is 10%. Tayo, ang ating agency fee is no less than 20% by virtue of Department Order 150-16. Of course, malaki ang role ng Diwa dito, lalo na si Chairman Aglipay. Alam mo, yung presence na ating chairman is intimidating, Mike. Pag nandyan yung ating general, you will observe that. Alam mo, pagpasa nitong Department Order 150 was not a mean joke. It took us 2 years and a half. Sandali. Sir Mon, Kuya Mon, wag muna natin ibigay yung almost dun sa patapos na. Kailangan malaman ng taong bayan na ang promotor niyan ay si Kuya Mon Bergado. Inatak lang niya si General Aglipay. Biro lang po. Nagtulungan si Kuya Mon Bergado at ang Diwa. So, para itong... Kuya Mon, please enlighten everyone. Alam mo, Mike, malaki ang utang na loob ng PADPAW kay General Aglipay. Aside from being the chairman of Diwa, he is also the chairman emeritus of PADPAW. At napakalaki po ang tulong. Kahit na nung nagtayo kami ng building, ang contribution po ni General Aglipay was 5 million. Kaya po natayo natin yung PADPAW building. Kaya very supportive po ang ating chairman. So talagang we are lucky. Mapalad po ang organization natin na mayroon tayong isang General Aglipay who is very supportive. So we are inspired kasi mayroon po tayong support, mayroon tayong backup. Right. Sir, Kuya Mon, pwede bang ikwento ninyo, since na i-share na ninyo yung doon sa tax, no? Yung ating incentive on the tax situation para sa mga agencies. Yung DO 150-16, can you please share with our audience, how did it started and how long did it take? Gaano katagal yan? Bago yan, may isa pa mapasa bilang DO 150-1. Bago itong DO 150, we were able to create a tripartite private security industry tripartite council. And out of the thousands of industries, siyam lang po ang mayroon nito at isa po tayo niyan. And because of that, we are considered as an advisory body of the Department of Labor. And the major output of this, what we call tripartite, is the formulation and approval of Department Order 150-16. And it took us 2 years and a half to push through with it kasi nandun, witness ka naman, Mike, na andun yung mga workers, andun yung mga labor group na medyo, at saka yung mga employers natin malalaki. Kaya ang sabi ni Aglipay, sabi niya, anong gusto nyo? Kayo na mag-direct, mag-hire ng gwardiya para wala na kami problema. So doon, medyo na-intimidate po sila. Pero believe you me, it took us 2 years and a half. Napakahaba ng debates nito. But eventually, we were able to win it. And
again, this is a major accomplishment kasi ang agency fee nito is double now under Department Order 174. Ang 174 po is only 10%. Ang Department Order 150 is 20%. And this is the what you call the cry of other manpower services. Bakit daw ang security industry lang ang mayroon ito? Well, with all humility, pinagtrabahuan po ito. And of course, our close coordination with our counterparts. Alam nyo, kung magandang relasyon mo, tinuturuan ka rin ng Department of Labor, ganito gawin mo, ganito gawin mo. So we are also thankful to the Department of Labor for recognizing us as a partner. Kaya napakaganda po itong department order na ito. Lahat po ng benefits ng Guardia ay ini-stress dito, including the retirement before na, which is not a mandatory statutory requirement. Ngayon, under department order is a mandatory and statutory requirement billable to the principal for the information of the members of the industry. Napakaganda po. At saka, Mike, talagang I will be frank enough to admit na malaki po ang itulong ni Chairman Aglipay, lalo na sa crucial times na yon. Kaya ito, I cannot help but also credit him with his major accomplishment. Salamat po, Chairman, General Aglipay, sir. Nagkaroon ba tayo ng stalemate doon sa GPPB? Yes. Sa government. Yung 9184. Ito, JP, that is why ito sa magandang room for legislative agenda, yung Section 31 of 9184. Kasi under Section 3194, wala pong cap or ceiling an agency fee. Kaya ang GPPB or government, nakatali sila doon. Gusto nilang sumunod sa Department Order 150-16 na 20%, pero mayroong batas, Section 31 of 9184, na hindi ito nagpo-provide ng cap or ceiling. Kaya I think this is one good legislative agenda, Attorney JP. And if we can accomplish this would be a very big lift to the industry. Kasi sa ngayon, to be honest, and there are still a lot of government agencies not observing Department Order 150 because of RA 9184. But GPB itself, in our meetings, they are not hard on this and they are willing. But they said, our hands are tied because of the law. Kaya ito, Attorney JP, napakagandang legislative agenda. Yung Section 31 lang of the law. Yun, so I guess for purpose and others, it's a ceiling price, diba? Ceiling for those who are not familiar with that section. It refers to a ceiling price in bid. So there's a maximum allowable na bid price. If it goes beyond that, the offer, I guess, disqualified ka. So mabusisi talaga sa mga bidding eh. So Pero Attorney JP, Daryl at Kuya Mon, gusto ko lang tanungin si Kuya Mon, yung pang 20%, para lang sa kaalaman ng taong bayan, the best person to explain this is Kuya Mon. Saan napupunta, Kuya Mon, yung 20% admin overhead? Kasi yun yung unang-unang sinasabi nila. Para lang naman yun sa mga operator, yung 20%. Please, Kuya Mon, enlighten us. Excuse me, even Department Order number 50 has stressed these benefits of the guards. Ano yung mga benefits nila? Yung retirement, yung SSS, pag-ibig, PhilHealth, yung overtime, lahat yung mga mga benefits ay actually the major portion of that goes to the benefit of the guards, Mike. Hindi naman ibig sabihin na 20% sa operator, hindi po 'yon. Ang major portion of that, and actually the reason why we were able to get Revenue Management Circular 39-07, because ang argument ni Attorney Liwayway Binson Chato when he was our lawyer, a former retired BIA commissioner, a CPA lawyer, he said na ang major portion of this amount goes to the guards. Kaya bakit kailangan i-tax yung sweldo ng gwardiya? Yung binibigay namin sa SSS, pag-ibig, bakit kailangan i-tax? And that was the reason why we were able to go to. And this department, what you call RMC, was approved November 11, 2011. So 13 years nang pinakinabangan ito ng
2007 pa. 13 years ng pinakinabangan ng industriya ito. So, Imagine. yung high benefit, yung emphasis ng itong percentage, big bulk of percentage is going to the guards, which is due to guard and due to government. Meron pa kasing ibang expense ang agency. Ako pinagtatanggol medyo kasi naliwanagan din ako eh. Ako kasi ang advocacy ko yung karapatan ng manggagawa eh. Pero you know, you have to also look at it yung manggagawa from the perspective of the employer. Ang manggagawa, kung walang employer, walang trabaho. Correct. Kung wala ring manggagawa, wala ring employer. So ano yan eh, synergy yan eh. So to sweeten the synergy, you have to understand where they are coming from and what they need para sila ay mag-thrive or mag-grow, no? So that is within the expenses. So itong expenses na ito, kung lahat puro gastos, hindi lalago. So kailangan makita natin saan pa ba pupunta yung iba pa na sinasabi kasi marami bumabatikos, Kuya Mon, na hindi nila naiintindihan ano ang distribution ng isang contract rate para sa isang security agency services. Yung DO 150-16, 20%, ay marami pang binibili ang agency para doon sa basic requirement sa isang kumpanya. Kuya Mon, ano po ito? Yung barel? Yung sama ba yon? Yes. Actually, lalo na ito sa pandemic ngayon, there are a lot of unprogrammed expenses for PPE and other expenses like examinations, mga test na yan, no? Swab test. Malaki ang actually, that is why in this pandemic, the security industry is one of the heaviest hit. Actually, ang pwersa lumalabas na hindi lang pala 30 to 40, kuminsan 50% pa ang reduction. Tapos slow and delayed collection pa ito. Pagkatapos maraming mga unprogrammed expenses. Katulad nitong mga equipments na yan, sino bang bumibili? Ang agency ang bumibili niyan. Yung mga alcohol na yan, mga face shield na yan, lahat yan. These are all unprogrammed expenses not covered by the contract. Pero we have to shoulder that. I think meron din ngayon yung mga vaccine. Well, ang vaccine naman, sino-shoulder, we are thankful to the government, to President Digong, na itong vaccine ito is shouldered by the LGUs, hindi na at least that's a very big relief. Kung ito pa'y na-charge sa agency, ano pang mangyayari doon? Kuya Mon, I've been hearing, I've been receiving some complaints yung ibang mga gwardiya. Sinasabi na sila daw ay sinisingil ng pagbayad ng vaccine kapag dumating daw yung vaccine doon sa company. So sabi ko, pumunta kayo kay Kuya Mon Bergado. I-report ninyo yan dahil walang ganyang sitwasyon, no? Thank you for that information, Mike. PADPAW has always been open to complaints of guards. We welcome. As a matter of fact, there is now a new policy of the Department of Labor that requiring a creation of conciliatory body within the industry na bago ito pumunta kung saan. Kaya napakaganda itong breakthrough na ito na ang Guardia, we encourage them to come to us. Because katulad ng sinasabi mo, kung mayroong complaint about agencies and we can summon this agency to explain. And if not, then we will strongly endorse with the Philippine National Police for investigation and corrective measures. We will take this opportunity. Sa Diwa po, we welcome, we summon, we invite our guards to come to us. Ako, Mike, personally, nag-attend ako ng mga complaint ng Guardia at nagiging placement bureau din yung opisina natin, Mike. Yung mga Guardia na walang pwesto, Daryl, JP. Papaayos ko, Kuya Mon. Papaayos ko yung mga complaints, Kuya Mon, dito sa Security Guards Association namin. Sure, so, please. Para ma-endorse na natin yan. It's a good partnership. I know, as President of the Security Guards 59ers Association of the Philippines, lahat ng complaint, kapag binigay ko kay Kuya Mon, lahat po yan tinutugunan. Pinatatawag niya mismo as an evidence. Pinatatawag niya mismo, ora mismo, yung agency operator, tatawagan niya
para kapag may complaint, doon din malalaman niya yung sagot. So, personally, so, forward natin, Kuya Mon, I've received a Please, couple. please. We appreciate kasi mabilis po kami, Mike, you know. When you Kuya Mon, declare, yes. yes. Kuya Mon, now going to, we have elaborated the DO150-16. Meron pa bang mga salient feature ang DO150-16 na kailangan pa malaman ng mga taong bayan, ng mga ibang mga kagwardya na hindi pa natin napag-uusapan? Well, under Section 6 of the DO, it emphasizes all the benefits of the guards. Kaya ang sabi namin sa mga operators, come 29 and 30, meron kaming tinatawag na Security Industry Regulations, a joint program of the PNP and PADPAO, wherein we educate that our own operators of the benefits of the guards and this what they call department order, where they should take advantage. That is reason why this was crafted and formulated and approved, for them not to go down the level wherein they will violate the benefits of the guards. Kaya itong Department Order 150, napalaking tulong ito. Imagine 20% na yung agency fee. So, yung mga expenses na para sa gwardiya, doon siya pumapasok. At ito ay guarantee na ang gwardiya ay hindi naaapi. Ito hindi lang para sa operator to, para ang emphasis nito yung benefits ng gwardiya. Nandito lahat naka-enshrine dito sa department order na ito. So we would like to inform the public, the viewers mo, or listeners, na ito po ay primarily for the benefit of the guards. Hindi po primarily for the benefit of the operators. Kasi the major portion of the 20% goes to the benefits of the guards. Simon, merong mga security agencies na hindi nag-emphasize or hindi tumutugon sa DO150-16. Rather, baka mali ako sa aking presumption. May mga kliyente na hindi tumutugon sa DO150-16. What is the power and what is the responsibility of the tripartite in the enforcement of DO150-16? Any agency or client who does not comply with Department Order 150 will be barred from the accreditation under 174. And once you are not accredited with the Department of Labor, you are not a legitimate practitioner as far as the Department of Labor is concerned. And as far as major clients are concerned, they will not patronize your agency if you are not accredited with Department Order 150. And one of these requirements is compliance to the Department Order 150-16. Kaya malakas na ano yan, deterrent yan na dapat siya. Maliwanag pa sa sikat ng araw, Kuya Mon. Pag ikaw ay pupunta ka ng Ayala, pupunta ka ng Robinsons, pupunta ka ng SM, big clients, they will not patronize you unless you are registered with the Department of Labor. And one of these requirements is your contract rate under Department Order 150-16. Napakagandang ano niyan, arrangement. Napakaganda. Kasi may mga agencies na naiintindihan naman natin na kinakailangan, may mga kliyente sila, nahirap sila magpaliwanag tungkol dito sa DO150-16. And gusto nilang itanong, paano ba nila ito mapaliliwanag? Paano nila ma-enlighten ang kanilang mga kliyente regarding this? Hello, Mike. Kaya nga may programa tayo, yung Certified Security Management Specialist, no? Hinihikayat natin sila, mayroon tayong August 10 to 13. Mag-attend po kayo, aside from the security industry regulations, mag-attend kasi kayo. Hindi nyo dinidelegate lamang sa mga staff nyo. Dapat ang owner mismo should be educated para intindihan nila na binigyan natin sila ng shield against this violation of the minimum wage. Alam ni Attorney JP that under Article 106 of the Labor Code, the principal is jointly and severally liable in case of litigation for underpayment. And under Department Order 150 nga, you cannot be accredited with the Department of unless you comply with this Department Order. Ang kailangan lang nila is tiyaga na mag-attend sila ng seminar. Education is still the best equalizer, you know.
Kung hindi ka educated na practitioner, then you will be short. Kaya you are subject to the whims and caprices of your own principal. But if you know how to enlighten them that anything that is against the law, and alam ni Attorney JP, it cannot be a valid subject matter of an agreement. So kahit na anong kontrata yan dyan, if ang nakasaad dyan ay violation of that is void from the beginning. Kaya dapat educated din yung Mike, yung operator. That is why that is our program, professionalization of the security operators. They know how to counter. Kasi ang tendency ng principal, always tatawad dyan eh. So ang sinasabi natin, as far as the benefits, salaries of the guards, it can never be subject to a compromise. Yan ay nakabatas yan. So hindi natin pwede yan galawin because that cannot be a valid subject matter of an agreement. So, kailangan din education eh. Yung mga sad to note, yung iba, actually, yung mga professional practitioners, yung mga enlightened practitioners, wala na silang problema dyan sa minimum wage. Because our clients are complying, even the big agencies, the big clients are complying with the Department Order 150-16. Kaya wala nang problema yung benefits of the guards dyan. Yung mga sinasabi natin, sad to note, na that is why we are still encouraging them na mag-educate kayo, mag-attend kayo, katulad ng Industry Regulation Seminar, Camp 28 and 20. Doon pinaliliwanag din yan. Ini-explain natin yan kung ano ba yung dapat nilang gagawin. Now, to strengthen their knowledge, we further offer to them the course of the security management specialist so they will become master in their own profession. Online. Para online. Kaya siya yung mag-convince sa principal. Ma'am, sir, we cannot agree on anything that is against the law. Ito po ay nasa batas yan. Ang pwede lang natin pag-usapan yung agency fee lang. Pero other than that, hindi po pwede. So kung marunong sila magpaliwanag, they can cite Department Order 150, they can cite Article 106 of the Labor Code. So, mati ang ano dyan, mati ang client dyan. Kasi pagdating ng araw, the moment the client is impleaded, he will be jointly and severally liable. Magbabayad siya dun sa salary differential. Now, under Department Order 150, under 174 sa accreditation, if you are not compliant to the minimum wage, you cannot register, you cannot qualify. Now, if you are not accredited with the Department of Labor, the Department of Labor can even order the stoppage of your business because that Department Order is mandatory. Yeah. The bottom line is still education. Yeah. Speaking of education, Kuya Mon, meron na tanong dito na babasahin si Daryl. Baka masagot mo. Coming from Edref Zenitram. Daryl? Apo. Sir Mon, meron po dito sa comment section natin. Sabi po niya, Sir, may mga guards na gusto lang siraan ng agency. Ano naman po ang support ng PADPAW sa agency? Well, actually, balance ang PADPAW, no? To be honest, personally, I am not pro-guard nor pro-operator. Kung saan ang tama, andun ako. Now, ang gwardiya, pag inapi, they can come to us. They can come to us. Kasi, we can summon the operators. Under Republic Act 547, we have that power to summon them and to confront them of this complaint of the guards. At ang maganda dun sa PADPAW is conciliatory ito. Developmental siya in approach. Ini-enlighten natin ang gwardiya. Now, kung ang abusado naman ang gwardiya, then we can also actually, to be honest about it, meron kaming tinatawag na watch list. Yung mga gwardiya na medyo pasaway or professional, there is now what they call a professional labor litigant guards. They purposely and deliberately employ under abnormal conditions or lower, and then later on they will file a complaint against the agency. Kaya agencies, be aware. You comply. Kung ikaw ba ay sumusunod, walang magawa ang gwardiya sa'yo. Pero ang problema kasi, the trouble is, you still settle for a contract which cannot afford to pay the minimum wage. So, anong nangyari? Magko-complain talaga yung guardia. Pag nakapunta kay Tulpo doon, di patay ka.
Rapi Tulfo, di ba? Mumurahin ka nun. So ang balancing is, let it be known and let the operators be aware, do not accept contracts which cannot afford to pay the minimum wage. When you take it, that is, you are at your own risk. Now, kaya kang abusuhin ng gwardiya kasi may kasalanan ka. Pero kung walang kasalanan, Daryl, ang operator, walang magawa ang gwardiya. There are a lot of agencies na proliferating now na walang kaso. Why? Because they comply. They are guided by the department order. That is a very big protection. Biro mo, binigyan ka ng ganyan. Sufficiente na yung pambayad mo sa benefits ng gwardiya. So kasalanan mo na lang kung mag-dive ka. Kaya ka inaabuso ng gwardiya. But I'll be honest with you, mayroon din mga gwardiya talaga na medyo pasaway din. Pasaway. Na katulad nung mayroong nagpunta sa akin kahapon na operator, taga Muntinlupa, na gwardiya, sinuspend nila, may power naman to suspend. Ang ginawa ng NLRC, sinustain yung gwardiya, pinabayad sila ng 7,000 doon sa suspension na 7 days, at pagkatapos, nag-file pa ito ng constructive dismissal. Kaya actually, kailangan talaga marunong ang agency. When is constructive dismissal committed? When the guards will go on floating status. Pag nasa floating status siya, the mandate of law under Article 286 of the Labor Code and supported by Department Order 174, you have to reinstate them within a period of 6 months. And failure to do so, they are deemed constructively dismissed and you are liable for illegal constructive dismissal. So yun ang, kaya education pa rin yung bottom line eh. Kung marunong po yung operator, hindi niya, bakit? May remedyo yun. Una, pwede, in the meantime, 1 month reliever, pwede yun. Then later on, pwede mo siyang i-relocate. Pwede mong, kaya nga dapat member ka ng organization para yung colleagues mo makatulong sa'yo. Pare, pwede, paring Mike, pwede pa. Meron akong 5 gwardiya dito, baka may pwesto ka dyan. So pag re-resignin mo siya, ilalagay mo siya, namawala yung liability mo under Article 286 of the Labor Code. Kaya it takes somebody to be a member of an organization. Hindi ko sinasabi, kailangan sa PADPAW mag-member. Hindi. An organization para may katuwang ka, may katulong ka, may kabalikat ka. Because life is still a network. So yung mga ganong naaabuso, because wag magagalit sa akin yung mga operator, kung ikaw ba'y walang ginawang kasalanan at kung ikaw ba ay marunong sa admin matters, kasi sa admin matters, kailangan, halabang gwardiya, failure to report, hindi ibig sabihin pag hindi siya may report, pwede mo na siya i-terminate. Hindi. You have to send him at least 2 notices to advise him to report. So hindi pwede na sasabihin mo na pwede mo na siya i-terminate dahil hindi siya nag-report. So again, you're ignorant of the provisions of the law on the procedural matter. Kaya the bottom line is still education. Kaya I'm taking this opportunity to someone to invite or to be educated, so you know what to do. You can prevent what you call disputes if you know how and if you approach the right guards. See? Ganun lang yung Daryl, no? Kaya naabuso sila. Pero I'll be honest with you, mayroon din talagang mga gwardiya na talagang pasaway. Pero iilan-ilan lang yan. But it takes the vigilance of an operator to guard against them. See? So kung may dinanggap ka ng gwardiya na standard naman ang kontrata mo, anong pwede niya ilaban sa'yo? Pero kung tinanggap mo ang gwardiya, mababa kontrata mo, after 6 months, they will resign and file a case against you for underpayment, and definitely you will pay. Pero may kasalanan ka na. So matawag ba nating abuso yun? Okay? So ganun yun eh. Pero kung tama ang pagmamalakad mo, tama ang benefit mo, anong pwede niyang ikaso sa'yo? Wala. Okay? Speaking of security guard, Kuya Mon, yes. Meron ditong isang tanong. Daryl? Yes, sir. Meron pa po tayo sa pantanong, sir, mula kay Pidong, sir. Si Pidong. Sabi niya, po mga sir, ang agency namin hindi man lang magpursige, trabahuin ang benefits namin tulad ng SSS claim, sickness namin po, naging COVID positive po ako. Nakuha ko po sa work ko. What is the scope of the security agency regarding welfare of our
of the security guards, Kuya Mon? Actually, ang ano natin is parang what you call persuasion because the regulatory body is the Philippine National Police. Tayo, we are self-governing, but we do not have what you call sanctions on the operators. All we can do is invite them, educate them, and persuade them to help our security guards. Kasi kailangan for humanitarian consideration kailangan. So, in case of any sort of any complaint of that sort, my Guardia, I'm inviting them to call on us, to write us, to see us, and we are more than willing to sit down with them and invite the operators concerned para mabalance natin yung situation. Yan. So, yan yung mga katanungan at mga dapat na mga malaman na impormasyon ng ating mga kababayan regarding lalo ng ating mga kagwardiyan at mga operators. This is a very very productive discussion because it hits it or nips it in the bud. So talagang napag-uusapan yung mga dapat pag-usapan. Speaking of, dapat mapag-usapan. Now, we have already emphasized the DO 150-16. So part 2 yun. Yung number 2 na yun. Meron ng number 3. So mas current. Ano yung mas current? Kuya Mon, Attorney JP, Daryl, in partnership again with Diwa and PADPAO, together with other associations, nagpunta ng Kongreso, isinumite ang House Bill para sa ipasusulong ng batas na baka sakali na ma-upgrade or ma-update ang RA 5487, yung Private Security Industry Law, and nakapasa ito sa Kongreso through the efforts of Diwa PARTYLIST, of course, and other coalition members and other partners na nagsulong din na mga congressman at iba't iba pa. Of course, itong House Bill ni Congressman Michael Edgar Aglipay, House Bill 8373. Tama ba, Attorney JP? 8783, yes, sir. 8783, baliktad. House Bill 8783. House Bill 8783. Kuya Mon, where does it lead? Ano ang magandang kinabukasan na pwedeng ibigay nito sa ating sa industriya ng private security through the effort of Diwa PARTYLIST? Siguro, Kuya Mon, kunin ko muna yung dahilan ni yung a little backgrounder. Pero before I ask your backgrounders, can I just show a short clip ng hearing na ito sa Senate, kasi nasa Senate na ito, no? Just a short clip from the message of Senator Bato de la Rosa. Members of the Committee on Public Order and Dangerous Drugs. This morning, we are going to tackle House Bill number 8783 for the Private Security Industry Act. May I request ang Committee Secretary to please acknowledge the resource persons present today. Thank you, sir. We would like to acknowledge the following guests. From the office of, from the DILG, we would like to acknowledge the presence of Yusek Echeverry and Asek Manuel Felix. From DTI, we would like to acknowledge the virtual presence of Mr. Philip Jason Roque. Villa Flor, morning, sir. Brigadier General Romil Mitra, morning, sir. Lieutenant Colonel Alfred Austria, morning, sir. Busalanan, virtual presence, we would like to recognize his presence, sir. And we would also like to recognize the physical presence of Colonel Manuel Espejo, morning, sir. We would also like to recognize the virtual presence of Mr. Michael DATUIN. We would also like to recognize the virtual presence of, from the Campus Security and Safety Management Association, Dr. Eulogio Reyes.
From the Mall Security Management Association of the Philippines, we would like to recognize the virtual presence of Colonel Almus Albe. Alabe. From the International Engagement of the EMMCE Consultants Incorporated, we would like also to recognize the virtual presence of Colonel Manuel Briones. For the record, sir, we also have invited, and we have also invited the General Aglipay is going to join us virtually after his presence doon sa loob ng CR kanina. Magandang umaga muli sa ating lahat. Among the many purposes of the law is to establish standards for society. Shall be discussing House Bill 3 for the private industry Republic Act 5487, otherwise known as the Private Security Agency Law. For context, RA 5487 was approved on June 21, 1969. Today is June 1, 2021, which means that this law is only a few days shy from celebrating its 52nd year of enactment. Malapit na pala mag-retire itong law na ito. Nearing the age of 56. Surely, in a span of 52 years, the private security industry has seen its share of changes and adjustments. The most obvious question that we must raise in this hearing is whether RA 5487 is still capable of providing order to the private security industry as well as protecting the rights of those who belong to it. If not, then it is likewise our duty to identify its gaps and inadequacies and to shed light on how House Bill 8783 addresses these problems. Nararapat lamang na ating bigyan pansin at halaga ang industriyang tumutulong sa ating mga kapulisan upang mapanatili ang seguridad ng ating mga komunidad. Kung sa ilalim ng umiiral na batas ay tila hindi sila napapahalagahan, kung hindi na sapat ang umiiral na batas upang tugunan ang mga pangangailangan nila at ng mga tao at kumpanyang kukuha sa kanila, marahil nga ay dapat nang gumawa ng panibagong batas. I began my statement by establishing some purposes of the law. Indeed, the end that we envision for today is that we may help to establish standards for and protect the rights and liberties of the private security industry and those involved in it. After all, those who afford us protection and security must also be protected and secured under the law. I thank you all, not only for being present physically or virtually, but also in anticipation of a meaningful and fruitful discussion in this hearing. Thank you and good morning again. We know if any of the senators present today would like to deliver the preliminary statement. Okay, so yan ang ano lang yung pinaka-gist lang. Kasi napakahaba nun, 2 oras yun eh. Kuya Mon, your take. Well, Attorney JP pala muna. Attorney JP, yung answer, ano, para saan itong bukas na ito? Ano naisip ni Congressman? Bakit ito ginawa? Well, it was already Senator Bato was able to explain it in his side, but we also have to look at it from the discussion earlier, di ba?
We know that it's already 52 years since the original law was enacted. And we know that the industry, like I learned from Sir Mon during our previous discussion, that how much the industry has changed. I think the beauty about this law is that it was crafted in such a way that it responds to the current situation right now. We know that different times were different back then, and then this law addresses certain issues which were not probably thought of back then, and it is more it evolved in such a way that it is crafted in such a way that it can properly protect the rights of both the security guards and the security industry, yung owners of the security industry, because it is in accordance with the time, to put it shortly, put it briefly. Considering, wow, 52 years old na yung law, I don't think there are certain situations that were thought of before, and there are certain situations that were deemed irrelevant back then. But right now, we know it can really be good for the industry. So these are the things that were... Ilang years? 56 52? years. 56 na ba? 53 years 53. na sa Oh. So, alam mo, Sir Attorney JP, 2005, marami na kaming nakikitang inadequacies nung batas. Ano ba? Let's say from a theoretical standpoint, that's because from law, that I'm actually familiar from a theoretical standpoint. For the practitioners, what are the things inadequacies that you saw? I mean, Yun considering kayo. Nung panahon namin, when I was still a security officer, year 2002, 2001, meron na ako nakikitang problems doon as a security officer. As I move along the position, habang tumataas, siya, lalo ko nakikita yung mga inadequacies. I can cite most of it, pero I would let Kuya Mon Bergado cite it best para malaman na rin natin yung side ng PADPAO, why they fully support this and why are they pro in ensuring that this law pushes through. Kuya Mon, please go ahead. Wait, Sir Marcus, Una sa lahat, I would like to give credit where credit is due. Alam nyo, this is historical. In the last 4 Congresses, hindi po nangyari ito. Only in this Congress where our Honorable Congressman Mike Aglipay took the lead in sponsoring the amendment of Republic Act 447. So in this connection, I would like to express in behalf of the organization a very big congratulatory note to Congressman Aglipay for a splendid and outstanding performance. Ngayon lang, Mike, nangyari ito na na-approve ito sa House of Congress. In previous sessions, 4 na Congresses ni hindi man lang pumasa sa committee. Ito, hindi lang pumasa sa committee, pumasa pa sa floor. So, congratulations, Congressman Mike, for your outstanding performance. Napakaganda po. Napakagandang contribution mo ito. Kaya dapat wag nakakalimutan ng mga operators ng industriya ito na nangyari po ito due to the major effort of Congressman Aglipay. So hindi nila dapat nakakalimutan yung Diwa kasi ito yung major sponsor. As I told, ulitin ko, ngayon lang po nangyari. Now, what if you will allow me to discuss the silent features of the amendment? Napakaganda po, no? Napakaganda ng mga amendments nito na leading to a healthy, a very updated law na makaka-uplift sa plight ng industriya. I can mention some prominent amendments like yung validity ng ating LTO ngayon, Mike, is already 5 years. No? Dati, 2 years, tapos may discretion ang PNP whether to give you 3 or 4 years. Pero ngayon, it is already mandated in the law na ang
maximum lifespan of an agency is 5 years. Now, this is a very significant accomplishment. Another big accomplishment ay nawala na yung tinatawag na limit ng number of guards per agency. Dati kasi, a maximum of 1,000. Ngayon, wala na. Open yun. So, kung ikaw ay makapag-employ ng 10,000 guards, so be it. So, hindi ka na kailangan mag-create ng other agency to accommodate the another 1,000, another 1,000. Kaya ang nangyayari nito, circumvented din lang. Kasi you cannot stop in the midstream. Kung ikaw ay sikat at reputable ka na hinahanap ka, halimbawa, yung EMI Group, hinahanap yan. So, nagkikreate ka ng another agency para lang ma-accommodate mo because you cannot stop, because that is the law. Pero ngayon, under that amendment, wala na yung limit na yon. So, pwede ka na mag-employ ng as many guards as you can accommodate. So, that is one. Now, for the benefit of our what you call security officers, ang dating batas provides that only college graduate can apply for a security officer's license, to the detriment of those who are well-versed and experienced in the operations of the security agencies. Mga college level po ito, but they are not allowed to secure an SO license because the law says and mandatory na kailangan ay college graduate. Ngayon, may leeway na. A security and operate an SO with 72 units of college unit with a 5-year can now apply for an SO license. Napakagandang amendment yan, di ba? Napakagandang amendment yan. Now, one major accomplishment itong batas nito, yung tinatawag na, kasi ang dati 1:2, isang firearm, dalawang gwardiya. Ngayon, 1:1. Now, this will solve now the problem of the many operators na yung nag-guardia ng bangko. Kasi ang guardia ng bangko, money changer, 1:1 yan eh. Now, ang mangyayari under the present setup, maging excess firearms ka. So, when you renew, ang sasabihin ng you surrender. Paano yung mga guardia posted mo sa bangko? It becomes an unrealistic, illogical law. So, dito, na-cured ito. 1:1 na. So, you will never encounter the problem na mag-exceed ka ng, kasi ang ano kasi the present law, a maximum of 1,000 guards, 500 firearms ka lang. Paano yung kontrata mo ngayon sa bangko? If you have 500 guards in the bank, 1:1, di mag-exceed ka sigurado. So you have to surrender your firearm when you will what you call apply for a license to operate, or they will convert your regular license to temporary status, which is not in the law. Okay? So this is a very good amendment. 1:1 na ang amendment ngayon, di ba? Now, ang isang magandang amendment din is ang sabi ng batas, you should have 100 guards to have an LTO. So, kinorek po natin dito. It is illogical. How can you have 100 guards kung wala ka namang LTO? So, LTO muna, zero base. Then, you'll be given 2 years to operate para you will accumulate the number of guards. So, kinorek natin po ito. Pero ang isang masalimuot lang na provision na medyo hindi pa rin na-cured at gusto namin ihabol sa Congress. Usapan namin ni Congressman Mike, Tito Mon, wag mo nang questionin ito kasi hindi baka ma-derail yung approval sa Congress. So pinabayaan natin yung deployment of protective agents. Kasi under the present setup, the law, no, yung sa to be able to deploy protective agents, you have to create another juridical structure, private detective agency. But the trouble is, your VIP protective agent is seasonal. Hindi mo mainline ito.
dalawa lang, tatlo. Swerte na kung sa isang taon, makatatlo, apat na posting ka. So it becomes impractical na magtayo ka ng detective agency to deploy only 2 or 3 protective agents. So ito, hinabol pa namin yan sa Congress dahil sa Senate. Pero sabi ko kay Ken Espejo, we will just settle for a minor amendment kahit na accreditation na lang ng PSA para hindi na siya magugulo, with due respect to kung Mike, na makalusot na siya sa Senate. So, ang accreditation, ang PSA will apply for accreditation with the Philippine National Police Social para siya makapag-deploy. So, he will just to pay another 5,000. So, he will be now authorized to deploy protective agents na hindi naman siya on regular basis. Ano lang siya yung seasonal nga lang at saka hindi pa madalang pa ito. So, yun ang isang balaki doon yun lang ang nakita namin problema doon na I hope the Senate can address. Pero as a total consideration or assessment of the law, it's really a beautiful law attuned to the developments ba kasi nakikita na natin kung ano yung mga pros and cons na-address ito, pero ulitin ko, ngayon lang po nangyari ito. So kudos to Congressman Mike Aglipay of Diwa Party-List. Kung hindi pa lumusot ito, baka natapos yung Congress niya, wala pa yung sa committee level, wala pa lang. Pero dito, hindi lang sa committee level, pumata na sa plenary session, kaya nasa Senate. Yun ang kwento dyan. Kuya Moen, in general, would you encourage, in fact, would you campaign for the approval of this law or the further discussion? Of course, we are strongly supporting this bill because in totality, it's a very healthy development for the industry. Yun na lang 1:1. Yung 5 years validity, yung SO binibigyan mo ng chance, yung magagaling na undergrad pero with experience, napakagandang napakagandang amendment yan sa batas na. Actually, Kuya Mon, tinanong ako ni Attorney JP kung ano yung mga concerns ko na nakita ko na problema, inadequacy. Number one yun, Attorney JP. Yung there had been so many experienced security officers or security guards that had been practicing as a security officer but are not given the chance to lead. Maraming mga promising pero hindi sila nagkakaroon ng pagkakataon makapag-aral, dahil una panahon, etc. At nung panahon na yon, walang scholarship. I understand Diwa also has scholarship now, right? Kuya Mon, no? At magandang development 'yan kasi pwede ka na maging scholar, hindi mo nakakailanganin yung study now pay later programs. I think isa pang feature ng programa nila maganda, yung study now pay later. Napakaganda 'yon. Which was not present in the older law. Yes. Yes, it was not. Kaya napakaganda. And with all of these features, maraming masusolusyonan. Just ilan pa lang 'yun sa mga nabanggit ni Kuya Mon at saka yung I fully agree and we support because we have to understand the employers and the employees does not really make big bucks apart from yung notion, no? Ano yan, tubong lugaw. No, it's not. Pag ginawa mo ng tama yan, actually, to be honest, the operator even barely makes income. Why? Because it is pure service. Ako lang sa nakikita ko, kasi there's so many misunderstandings or misquotations or misconnotation ng business of private security. But when it is done right and done properly, you will then understand. Katulad ng, we're very grateful, Kuya Mon, with your enlightenment, with your wisdom. That's, hindi po madaling makuha yung shinare ni Kuya Mon sa atin lahat. At kami nagpapasalamat at tumatayo balahibo ko. Kasi I started from the bottom. I started as a guard. And I always looked up to people like Kuya Mon, General Aglipay, those Ed Fulgencio, Colonel Espejo, to all of those that really made an effort, not just participated as an operator or as a leader,
but really made extra effort to sacrifice not just their lives but also their families' lives kasi yung iba pinamamana na eh. Nakikita ko na tinuturuan nila talaga yung pamilya nila to support the private security industry, and that is one of the greatest legacy na talagang nakikita ko na kayamanan na maiiwan. At itong mga nabanggit ni Kuya Mon, sa lahat ng naging activities, Kuya Mon, na na-share mo sa amin, partnered nito ang Diwa. How happy are you with your partnership with Diwa, and what will you encourage others to do more in supporting this party list, to do more to the private security industry? Yes, as I told you, itong outstanding performance ni Congressman Aglipay is a very, very, what you call, big factor to invite others to support. Actually, Attorney JP, yung tinanong mo ako ng legislative agenda, marami tayong pwedeng gagawin to alleviate the condition of the security agency operators. Mayroon ako hindi nabanggit, Attorney JP, itong practice ngayon, halimbawa, natalo ka ng kaso sa arbiters level, pupunta ka sa commission. Natalo ka doon sa commission, pupunta sa Court of Appeals. The trouble is, even pending the case in Court of Appeals, pwede nang i-petition ng complainant yung release of the ban prior to the final decision of the... Ito dapat makorek ito, Attorney JB. Napaka-cumbersome ito. Ang nangyayari, halimbawa, okay lang kung mananalong ka, kung natalo, mabawi mo pa ba yung kinuha nila? Hindi na. So this is a very illogical and unreasonable law na pending decision of the Court of Appeals, pwede na nilang kunin yung cash ban. Isa yan na dapat ma-address natin na Attorney JP, and this will boost the Diwa party list. Kasi hindi lang dapat gwardiya ang tinitignan natin, kundi yung kapakanan din ng mga principal, mga employers. Kasi kung walang employers, wala naman yung mga gwardiya. Tayo yung kapitalista. Pero ito yung mga lopsided practices na nakaka-discourage sa mga agencies. Biro mo, pending ang kaso mo sa Court of Appeals, pero pwede nang i-release ang cash ban. Natalo ngayon ang gwardiya. Saan mo hahabulin ngayon yung cash ban? Kaya Attorney JP, please take note of that. Iniiyak po ito ng mga operators. At one point nga, I'm sorry, Attorney JP. I understand also because I'm a labor practitioner also, so I know that part rin na to prevent that release, sometimes we have to take extra steps. So I think it would be nice also from a legislative or from a law or standpoint of law to somehow prevent that rin. Yes. Sobrang laking sakit ulo niyan. Sakit ulo niyan as a labor practitioner rin. What can I do? Thank you JP. I didn't know that you are a labor practitioner pala. Actually, talagang iniiyak yan eh. Biro, it amounts to millions, i-release yun. Pagkatapos natalo sila sa Court of Appeals, buti wala na yung pera. Sabi nga ng mga nakaraang mga meetings, lalo na doon sa debate sa DO 150-16. Don't we even know that almost 40% of labor cases sa Department of Labor is within the private security guard force and agencies. So napakagandang pagkakataon, napakagandang diskusyon, napakarami natin na pag-aralan, marami tayong nakitang mga sitwasyon na kung saan sumasagot, tumutugon doon sa katanungan na, bakit 40%? Ba't ang dami? It is because precisely of the many things that Kuya Mon Bergado was able to share with us. These are the inadequacies, these are the things that needs to be answered. This had been the accomplishments of the partnership between PADPAO and Diwa Party List. Through the efforts of our head coalition affairs, through the efforts of Congressman Michael Edgar Aglipay and the former Congresswoman Emeline Aglipay, and now moving towards the creation of House Bill 8783, na sana ay soon to be Republic Act 8783. Patuloy pong babantayan, patuloy pong itutuloy ni Kuya Mon ang kanyang advokasya to uplift the private security industry and to ensure that the partnership stays strong. Kami po ay nagpapasalamat, Kuya Mon,
Why? Because we have reached our 2-hour mark. Kami po yung nagpapasalamat. You know, time flies when we talk about so many good Mike, things. hindi ko namalayan 2 hours, no? Daryl, hindi ko alam na 2 hours na. Kulang talaga Kuya Mo. Part 2 ka na We yan, can ha? get so much, we can get so much wisdom from, let's say, from the one who is wise in the industry, diba? So, talagang oo. So Kuya Diba? Mon, kami po hihingi sa iyo ng your reminders, your inspirational quotes and message para po sa lahat na nagpa-practice ng private security at sa lahat po na nakikinig sa inyo, Kuya Mon. Thank you, Mike. Sabi ni Andrew Hewson, the author of the book Debt Free, a book full of what you call wisdom, practical wisdom supported by biblical foundation. Ang sinasabi niya, education is the best equalizer of health and wealth. Okay? Now, anong ibig niya sabihin? Katulad ng mga problema na na-encounter ng mga operators. For lack of knowledge, for lack of know-how. Kaya ang gusto natin, kaya nga tayo nag-o-open ng programa, kaya ini-sponsor yung Security Industry Regulation Seminar. We have CSP, we have CSMS, for the purpose of educating our own operators so they know the don'ts and the don'ts and do's of this industry. Alam mo, sa security industry, may unique situation. Mayroon ditong tinatawag na floating status. When a contract is terminated, under that contract, the guards under that contract will remain on floating status. What is the legal implication? They remain your employees. And what is the mandate of law? You have to reinstate them within a period of 6 months. And failure to do so, you are liable for what you call constructive dismissal. And they can file a case of illegal constructive dismissal. Now, that's a very big problem. Pero you will only encounter that if you do not know the law. Pero kung alam mo, there are remedies to it. Kaya ang bottom line, mag-aaral yung mga practitioner, be a professional, and comply with the binigay na natin sa kanila yung protection. What is the protection? In the Department Order 150-0, meron tayong what you call provision sa labor code na joint and several. Ano pang gusto mo? So sa negotiation table, never compromise the benefits of the salary of your because it does not pay. Now, if you violate the mandates of labor code, you cannot register on Department Order 174 and labor can even order your closure because you are colorum, you are not registered. So itong lahat, it amounts to education. Kaya itong ating partnership sa Diwa, napakaganda nito kasi naibibigay natin ng input kay Attorney JP for future legislative agenda. Believe you me, Attorney JP, yung sinasabi ko kanina that you are aware, talagang palakpakan tayo ng agency dyan pag nangyari yung agenda na yun. At saka yung Section 31 of 9184, pag na-amend po natin yun, Attorney JP, believe you me, we will become hero industry. So hindi na tayo kailangan mga kampanya, Daryl. Panalo ng panalo tayo. Kasi, hindi, ano ba ang tanong? Ano ba Diwa? Ano ba nagagawa ng Diwa? Di ba? Ako, na-address ko na yung question, what is PADPAW? Wala naman magtanong sa akin what is PADPAW, not PADCADO, kasi sinasabi na natin, ito, yung Security Industry Regulation, yung itong RMC 39, you cannot find that in any business, only in this industry. So what more? And you have Department of... So yung mga doon dapat ang mga strategy sa Diwa. So itong mga legislative agenda, Attorney JP, i-push natin ito and this will boost the popularity rating of Diwa. So Thank you very much. Yeah. Thank you very much. Thank you very much, Kuya Mon. Yes. Dadagdagan ako ng putimbok. Thank you very much at it's always a pleasure and an honor to have you with us. Kuya Mon, hindi ito 1 and 2, 1 and 2 of many more to come itong interview. Thank you for always being available, Kuya Mon. Hindi, ganito naman To me, this is a healthy discussion for informative services, education, awareness. And this is an open opportunity to share, to let them know. Because they say, if you do a good job, if not well disseminated, it will never be appreciated. So this is one avenue where we can share, we can tell them what they've been doing or what's the important role of Diwa in the industry. Alam nyo, dapat ito yung ini-emphasize natin
para alam nila bakit susuporta sila. Kasi ito pala ay gumagawa ng para sa industriya. Nagkamali ako ng venue, Kuya Mon. Dapat ginawa ko na lang webinar. Dami ko natutunan. Thank you, Kuya Mon. God bless Yes, you my pleasure, always. my pleasure. Thank you Daryl, po. thank you. Attorney Thank you, JP, Sir Mon. thank you. Thank you so much Yes, po. sir. Thank Yes, sir. you. Anytime. Always Anytime. Always pleasure. stay healthy, ha? Stay safe, ha? Yes, Marami pa tayong laban. marami. walang iwanan, Mike. Walang Tuloy-tuloy. iwanan. Walang iwanan. Tuloy-tuloy, JP and Daryl, tuloy-tuloy ang laban natin. Yes, sir. Tuloy. Yes, sir. Tuloy na tuloy po. Magagalit Laban si lang. General Aglipay pag ano? Magagalit si General Aglipay pag nawala. Hindi niya tayo pwedeng pakawalan, Mike. Maraming salamat, Kuya Mon, at Yes, sir. Yes, sir. pagbati po sa lahat po ng miyembro ng PADPAW. Thank you, Sir Mon. The pleasure is mine. Yan po ang presidente ng PADPAW, President Ramon the Legend Vergado. What more can you ask for? You've learned so many things. If you've missed this program, you've missed a lot. Why? Because you've just studied. No? Napag-aralan mo lang. Nagkaroon ka ng crash course about the private security industry in the span of 1 hour and 2 episodes. So wag niyo pong kalilimutan i-review ito, panoorin niyo po pag nagkamali po kayo ng alam, pagka kayo nasa dehado pagdating sa practice ng private security, alam na, panoorin niyo ito, pakinggan niyo yung sinabi ni Kuya Mon Vergado, tapos alam mo na, pumunta ka na sa training niya para marinig mo kung ano yung mga iba pang mga dapat i-expound, no, na dapat mo matutunan. Attorney JP, I am very sorry at hindi ko ma-expound yung wisdom mo. Pero isa-save natin yung wisdom mo because I'm sure you heard a lot from Attorney Mon. From Sir Mon. So right now, I think it's a good thing. Mas maraming alam. Definitely sermon sa security industry. Again, I know only theoreticals in law, but again, we should be able to learn from those who are really experts in the industry. We can pick up even as lawyers, diba? Alam lang namin how to argue. General situations na yung sinabi ni Sir Mon eh. Marami pang iba pang mga dapat pag-usapan doon. May marami pa yan. Nag-umpisa kanina, umpisahan na niyang maungkot yung isa pa eh. So, kaso mukhang tinitignan ko yung oras, kakailanganin natin ng 1 oras pa eh. Pero siguro part 3. I-invite naman natin part 3 dito susunod. As interesting, diba? From a labor perspective naman ako. Diba? Parang nakita ko yung how someone from the security industry views it. Diba? So at least I know that I have a broader perspective because I can, nakita ko on both sides na rin. Nakita ko on the side of the security guards. Nakita ko on the side of the security industry. So in a sense, 3 parts actually. Dahil siya yung in a sense master in a sense of both the security guards and the of the security agencies. Security guards, operator, and client. Oh, so parang and regulatory. Oh, parang siya yung regulatory board, di ba? In a sense, in between. Oh, siya yung nakatayo doon sa crossroad eh. Exactly. So I know na how to look at so ayun. So I guess this is how arbiters should sometimes view it rin na para alam nila how they can properly rule on issues involving security guards. Diba? Para he can lecture mga arbiters, ganito yan, diba? Sa industry. Yeah. Alam mo, maganda yung sinasabi ni Kuya Ramon, yung sa SIRS, yung Security Industry Regulatory Seminar. Maganda yon kasi doon mo maririnig mo yung ibang mga lectures and wisdoms and focus topic na dinidiscuss ng mga speakers doon. The regulatory is there, the agencies are, the operators are there, clients are there. Yung mga association ng mga clients, like the mall, yan si Sir Alabe and the rest, no. They get to speak there, and it's a worthy, it's an effort worthy of attending. Not just physically, dahil wala naman tayong physical. So financially, it's very cost effective
So, again, it's good. It's good yun, diba? Tama ka sabi ni Sir Mon, yung education. I've seen a lot of instances on both sides, diba, na ba't nyo ginagawa yan, diba? Kami, But, sa Campus Security and Safety Management Association of the Philippines, sa Security Risk Management Specialist Association, we are advocating yung sinabi ni Kuya Mon, learn. Because there's so many things that needs to be learned. No? Pero mo si Kuya Mon, 70 plus. Kuya Mon, 68 ba? 65. Kuya Mon, ilang taon ba? 65? 83, ikaw naman, Mike, binababa mo. 83 lang po, 83 lang. Pero hindi pa rin siya napapagod ng learning. Actually, he reads. He was sharing to me a book. Kuya Mon, hinihintay ko yan, yung libro. Yung book na dapat ko daw basahin, binabasa niya. Ewan ko, may bago na yata sa libro, Kuya Mon, no? Na binabasa. And he doesn't stop. He doesn't stop. That's why you need to learn from his wisdom, because you only pass this way once. So if you meet Mon Bergado, stop, sit down with him. He's never a selfish person to share his wisdom. Believe me. So yan. So again, thank you, sir. Yes, welcome, most welcome. So yan, Attorney JP, or siguro Daryl, your parting message. Sorry di na kita napag-report. Alam ko, bumiyahe kayo eh. Parting message, Daryl. Hindi tayo sir na tuloy. Anyway, sa lahat po ng mga nakikinig, patuloy po natin subaybayan at gagaya po ngayon, meron po tayong bagong variant na naman ng COVID. So as we always remind our people, please observe health protocol and ingat po kayo palagi. At subaybayan po natin lagi at suportahan ng ating programa, ang Anghel de la Guardia. Kasama po si Attorney JP at ako po ang inyong lingkod sa Diwa Party List. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo lahat. Attorney JP? Again, I just want to take a few words from the wisdom of Sir Mon, diba? He mentioned how important education is. So sobrang importante education. Always keep yourself educated among so many things. If you are, let's say kami lawyers, we should always keep ourselves abreast with so many knowledge. We're lucky right now to have easy access to so many things. So again, always keep yourself educated. Not only will you uplift yourself from any problem that you are in, but you can also help other people, diba? So keep yourself educated. And right now, like Daryl said, may bagong strain. So still practice safety protocols. Keep yourself masked. Wear your protective gear as much as possible. And if you haven't been vaccinated, magpa-vaccinate na kayo. Huwag kayo matakot. Diba? Best medicine is the first vaccine. Yes. Yes, sir. Thank you, Attorney JP. And thank you. Yan. Maraming salamat din po sa lahat ng ating Corps of Advisors, mentors, supporters, partners. Retired Police Director General Edgar Aglipay, Marinette Yan Aglipay, Teresita Castro Yan, Ella Aglipay Delio and family, Congressman Michael Edgar Aglipay, Diwa Party List, Ginger Rosales Aglipay, Yusek Emeline Aglipay Villar of DOJ, Secretary Mark Villar of DPWH, Brigadier General Emiliano Templo, Police Brigadier General Debrandi Usana, Kuya Ramon Bergado, maraming salamat po. Thank you po sa paunlak dito sa pag-guest sa ating palatuntunan ngayon. To Colonel Val Hizon, to Mr. and Mrs. Juanito June Lua of JSL Security Group, Dr. Estelito June de la Cruz, Chief Martin M1 Agudas, former Secretary of the DILG, Secretary Rafael Alunan, partner organization, officers and members, ACSTAP, ASPIRE, PAC, SRMS, SESMAP, PADPAW, Security Guards 5-Niners, Alliance of the Philippines, ADLACAG, RWBG, Community Action Group, Valenzuela and Rizal. Rizal PNP Press Corps. Maraming salamat po kay Sir Campos for also sharing his time and informing the public ng accomplishment ng Angono Rizal. Rizal PNP Press Corps 2021-2023, Taytay Municipal Police Advisory Council headed by Police Chief Rodel Bano,
Chairman Pastor Walter Godoy, ang head ng Advisory Council. Philippine Investigative Media Alliance, si Doc Mariders, Taytay Security Action Force, Ate Feli Rial, thank you Ate Feli. Delio Aceron at Raymond Acoba, Chief ng Public Information Office ng NCR and Region 10. Every Monday po, Usapang PhilHealth, magtanong po kayo doon at sumali po kayo sa usapan at tuntahan mula alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Chini Desiderio Garcia of Country Bankers. 2, the Director of the PNP PSPG, Ferdinand Cifuentes, Police Brigadier General Ferdinand Cifuentes and all officers. And the Advisory Council Chairman of the PNP PSPG, Chairman Dr. Reyes Romero and Council. Of course, to the Provincial Director of Rizal Province, PNP Rizal, Police Colonel Joseph Otep Arguelles, at sa lahat po ng technical staff ng DWDD 1134 kHz under the leadership of Sergeant Jeffrey Malimban, to our MCOG Commander Major Katunggal, our CRS Commander Major General Manuel Sicatin, tulad po ng lahat ng usapan at kwentuhan. Ito po ay may umpisa at may katapusan. Naway marami po tayong napulot na aral at magagandang halimbawa. At istorya na magsisilbing handang gabay sa atin sa lahat ng hamon sa buhay. Pag tama ang kaalaman, tiyak ang kaligtasan at kapayapaan ng bawat mamamayan. Ito po ang inyong lingkod. Nagpapaalam kasama po si Attorney JP, Kuya Ramon Bergado, and Daryl Collera, and Colonel Campos. At nag-aayaya na sa susunod na broadcast po natin muli mula alas 8 hanggang alas 10 ng gabi, dito pa rin sa LaGuardia News Online FB page at sa parehong himpilan ng DWDD 1134 kHz Armed Forces Radio AM Band. Every Saturdays from 3 to 5 p.m. at social media accounts, Michael DATUIN YouTube channel, Mike LaGuardia DATUIN FB page, Anghel de la Guardia and LaGuardia News. Muli po, Mike LaGuardia DATUIN po nagsasabi at nagpapaalala sa ating lahat na ang seguridad at kaligtasan ay responsibilidad ng bawat mamamayan. Lakasan ng loob at magtiwala dahil lahat po tayo ay may Anghel de la Guardia. Thank you guys. Sabi ni Ate Levy, good night po Sir Mike, Attorney JP, and my anak Daryl and Sir Mon. Ang sarap manood at makinig. Additional knowledge regarding security. Thank you Sir Mon. Stay safe po sa inyong lahat. God bless. Kit Emido Blanco, magandang gabi po at mabuhay po tayong lahat. Ate Feli Rial, good evening po Sir Mike at Sir JP and Sir Daryl. Again, thank you.